The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba President ito? Martinez po ito. Aaksyonan po kaagad natin yan. Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Affordabax, sa Channel 2 sa ABS-CBN. Mga kaaksyon, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kahapon lamang, isang video ang nag-viral bandang alas 2 ng hapon. Isang pusa pinagdiskitahang ihagis ng magbabarkada sa isang bangin. Ang pangyayaring ito ay kinunan pa nila ng cellphone video at in-upload pa sa kanilang Facebook story. Ang buong pangyayari, panoorin po natin ito. Mismo ng kanilang cellphone at yan ay ora mismong tumugon ang mga netizens na nakapanood ng nasabing video at agad na inireport ang pangyayaring ito. Dahil rito na-rescue na din ang pusa at ngayon ay namamalagi na sa Tabaco Animal Rescue and Adoption. Para sa update, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Ednalyn Cristo, ang head volunteer ng Tabaco Animal Rescue and Adoption or TAARA. Ayan, magandang hapon po, Ma'am Ednalyn. Hello, Ma'am Ednalyn, magandang hapon. Hello po, Ma'am. Hello, para malaman natin kung ano yung kalagayan ngayon ng pusa at kung ano na yung aksyon na ginagawa ng tanggapan. Kausapin natin si Ma'am Ednalyn ng TAARA. Magandang hapon po, Ma'am Ednalyn. Good afternoon po. Apo, ma'am, kumusta po ngayon ito pong kalagayan ng pusa na hinagis po ng mga batang ito sa ilog? Kumusta na po ngayon ang kalagayan, ma'am? Yes po. Initially po, as per attending vet, okay naman po si Miming. Fortunately, wala po siyang fracture, wala pong sugat na natamo. It's just that yung mga dede niya po is medyo paano ba yan? Medyo namamaga siya. So indication po na meron siyang kittens na pinagbe-breastfeed. So as per advice po ni Doc, kailangan po siyang i-warm pack para po maibsan po yung pamamaga ng kanyang dede po. Kawawa naman pala nitong si Miming. Meron sa itsura po ng kanyang katawan dahil yung dede niya ay namamaga. Ibig sabihin, meron pong pinapadede or meron po itong mga kuting. Yes po, yes po. Kawawa naman na walay siya sa kanyang mga kuting. Ma'am, ilang tao po ba yung involved dito po sa pangyayaring ito, sa paghahagis po nitong pusa? Apo, meron pong dalawa na teenagers na involved po dito sa pagtapon kay Miming, ma'am. Opo, dalawang tao. Mga minor po ba ito, tama, ma'am?
Yes po, parehas po minor. Opo. Ma'am, sa pagkakaalam po ninyo, dahil nababanggit nyo na dahil sa pamamaga ng dede ng pusa, meron po itong mga pinapadede. Nasaan po ba yung mga kuting nitong pusa, ma'am? Oh yes pa. Bali ma'am, ang story pala ni Miming is meron siyang owner. Mhm. And one of the workers po nung owner ni Miming is dinala siya doon sa area nung beach, sa beach area. Kung ano po yung purpose is hindi na po namin natanong. Pero si owner po is kausap namin kanina and dinahanap niya daw po talaga yung pusa. So nung nakita niya, she was pleading na kung pwede daw po ibalik sa kanya kasi nga po may mga kittens under their care po yung si Miming. Opo, So, good, yun good po, thing naman, good thing naman po, Ma'am Ednaline, ano, dahil meron pong nagmamay-ari na talagang willing po na bawiin po ito dahil nga meron palang mga kittens. Yes po, yes po. Opo. Ano po yung naging action po nito, laban po dito sa dalawa pong minor na may kagagawan po nito sa pusa? Yes po. Bali po, kagabi po, we were able to file a complaint na po sa police station na sumasakop sa municipality nila, which is Santo Domingo. Apparently po, maswerte tayo dahil mabilis po yung action ni Mayor. Bali po ang nangyari, while nagja-jot down po yung police officer ng aming complaint, meron na pong nakadispatch na mga personnel to apprehend eto pong dalawang teenagers. So, kagabi po, nakita na namin sila ng personal, nakausap na din po, and since minor, ang nag-handle po sa kanila is yung Women's and Children's Protection Desk, and then po, na-turn over na po yung custody nila sa social worker po, sa DSWD. Apo. Ma'am Ednaline, dahil po mayroong ganito pong pag-uugali or actuation po itong dalawang minor, di ba ang tinatawag po dito, meron po silang conduct disorder. Dahil yung mga normal pong bata na hindi po, wala pong cruelty to animal, ay supposedly meron po silang pagmamahal dahil ito po ay may buhay. So sa ganito pong sitwasyon, Ma'am Ednaline, ano po ba yung mga consequences na pwede pong kaharapin ito pong mga batang ito? Yes po. Under the law po, kailangan po nilang mag-render ng community service. For 6 months daw po, kausap ko po kanina yung social worker. So, magkakaroon po kami ng kontrata kung saan po sila mag-serve ng kanilang community service, and we are also asking din po for siguro like parang public apology from the two teenagers, just to let the public know na we are doing something and we are taking action po on this issue. And we'd also like to thank po pala the effort po ni Mayor ng Santo Domingo. By his help po, mabilisan po yung pag-apprehend, and naging mabilis po yung process nung paghahanap po sa dalawang minor de edad po, ma'am. Ma'am Ednaline, alam po natin na dito po sa Pilipinas, mas pinalawak at mas pinalalim po yung batas na nakapaloob po sa pagpoprotekta po ng mga hayop. At alam po natin na meron pong Republic Act dyan at meron pong karampatang aksyon, karampatang kulong at penalidad. So, para naman po sa kaalaman po ng ating mga manunood at tagapakinig, ano po ba yung kaakibat na penalidad? Maaari po bang kaharapin na sinumang lalabag sa batas katulad po nitong pagkakaroon po ng cruelty sa ating mga alagang hayop? Yes po, kapag na-prove po regarding sa violation po ng Animal Welfare Act, mayroon po tayong yung strengthen na po na umabot na po ng 3 years. Kasi dati po, 2 years lang po yung imprisonment. So ngayon po, meron na 3 years na po yung maximum na penalty, na 3 years imprisonment na po ang magiging penalty. So that ranges po from 6 months to 3 years. Ayun, so mas pinalawak po pala, mas pinalalim yung parusa po sa ating mga kababayan na napatunayan po meron pong pang-aapi sa ating mga alagang hayop. Ma'am Ednaline, iba pa Yes, po dito yung namatay yung hayop at yung nakasurvive. Tama po? Yes po. Okay. Apo. Opo. So, Ma'am Ednaline, baka meron po kayong mensahe sa ating pong mga tagapanood
na meron din po na mga katulad nitong mga sitwasyon na meron po silang alam na meron pong mga tao o iba po dyan na mga meron po ganitong galit or hindi po pag-aalaga sa mga hayop po dito po sa ating lugar na ganito po yung nangyayari or maaari pong gawin ng iba pa pong tao. Go ahead po. Yan po. Firstly po, gusto ko lang pong banggitin kung ano po talaga itong Republic Act 8485. Ang sabi po dito ay ang purpose po ng the purpose of this act is to protect and promote the welfare of all animals in the Philippines. Ibig sabihin po, though animals sila, meron din po talagang batas na nakapalaman na pumoprotekta sa kanila. And mainly po kasi to say, hindi lang naman po tao ang may karapatan na mabuhay. So, lagi po namin sinasabi, more than being pet lover, more than being an animal lover, meron po tayong Christian duty. And kumbaga po, inatasan po tayo ng may kapal or the Creator assigned us to care para po sa mga creatures na ito. So, yun nga po sinasabi na rational thinking tayo, mas mataas yung ating kakayahan na mag-intindi na pangalagaan sila. So, siguro po, hindi naman lahat is animal lover. Kung in such situations po, wag na lang po nating silang saktan, wag pagtripan. Siguro po kung nakaka-abala, pwede naman pong bugawin or i-report sa owner, ganyan. Kasi meron naman po talagang authority na which handles yung mga cases po ng stray animals. So, it is important po na alam natin kung saan at kung papaano po i-report yung mga stray cases, lalo na po yung mga stray cats and dogs na nakakaabala. May proper authority po tayo na humahawak sa kanila and hindi po reason na saktan dahil nakaabala, patayin dahil nakaabala. So kami po, patuloy po yung aming advocacy, patuloy po yung aming panawagan of becoming a responsible pet owner. So, ano po ba itong pagiging responsible pet owner? Firstly po, wag po tayong kukuha ng alaga na hindi po kayang panindigan. Ayun. Having a pet po is a lifetime, yes. Having a pet po is a lifetime commitment. So, ibig sabihin po, that's a 10 to 15 year commitment eh. Hindi okay na aalagaan lang sila pag cute pa, pag maliit pa, and then eventually pag lumaki na, abala na, abandonahin, inineglect, yung mga ganun po. So, firstly, dyan po kasi siya magsisimula. You have to be responsible. Opo. Kung saan lang yung kaya ng finances, kung saan lang yung kakayahan sa lahat ng bagay na pangangailangan din po ng magiging alaga. So, yan po. Secondly po, kapag meron ng alaga, pinopromote po namin yung pagpapakapon sa mga alaga. So, ano po itong advantage ng pagpapakapon? Unang-una po, malalessen po natin yung population ng animals by makataong pamamaraan. Malilesen natin sila hindi by putting them to sleep, kagaya ng mga ginagawa sa mga dog pounds. Mas humane po kasi more than lessening the population, nagiging mas healthy po yung ating mga alaga kapag nakapon sila. Apo. Ma'am Ednalyn, And also, maitanong ko din po, 'di ba? Maidagdag ko lang din kasi ang tinatawag na animal cruelty ay hindi lang itong sinasaktan, hindi lang itong pinapatay, kundi pati yung pagdi-deprive sa kanila na pakainin, alagaan, paliguan, Yes, bigyan ng tubig. Yan din po ay parte din ng cruelty to animals. Tama po, Ma'am Ednalyn? Yes po, opo. Kasi meron din po tayong cases na sabihin natin na alaga yung aso, nakatali sa loob ng bahay, pero hindi naman napapakain ng maayos, walang maayos na shelter, walang maayos na higaan. Still, that is part of torturing the animal eh. Opo. So, ang pinaka-importante, pag nag-alaga ng hayop, nag-alaga ng aso o pusa man yan, dapat meron tayong tinatawag na responsible pet owner. At doon naman sa ating mga kababayan, Yes, kung hindi po. talaga kayang mag-alaga, better, wag na lang mag-alaga. Kasi tama ka dyan, Ma'am Ednalyn, yung sinasabi mo, pag bata pa, cute pa, pag lumaki na, may sakit na, pinapabayaan na lang. So, kawawa yung mga hayop. Yes po. Apo. Super kawawa. And nakakadagdag pa po minsan itong mga breeders natin na nagbebenta ng mga mura. Kasi
madami yung nakaka-afford dahil mura. As you would be able to observe, ma'am, hindi na lang po aspirin yung nagiging stray eh. Minsan makakakita ka na ng stray na may ibang Opo. breed bukod sa aspin. Correct. May nakikita nga ako dyan sa kalsada, ma'am. Shih Tzu. Talagang parang askal na din. Kasi pinabayaan na ng Yes, may-ari. Diba? Yes po, kasi nga dahil po na-afford nila dahil napipenta ng breeder na mura and para sabihin din po and for the awareness po ng lahat, kapag kayo po or tayo po ay bumibili sa breeder, mas binibigyan po natin sila ng karapatan na mag-produce ng mas madami kasi tinatangkilik eh. Opo. Ma'am, with regards po dito sa mga magulang ng mga batang ito, ano po ba yung payo po ninyo? Dahil syempre, kinakailangan din po na dapat yung mga bata ma-guide po ng kanilang mga magulang para naman maiparamdam ng mga magulang na eto, kahit yan ay hayop, may buhay din yan, importante din yan at alagaan. Yes po. Sa part po ng aming mission is to create a humane society where all animals are treated with love, compassion, and respect. Meaning, we are creating a humane society and it should start sa ating mga tahanan po, sa ating mga magulang. So being a parent, responsibility mo po naturuan ng compassion ang mga bata. Opo. Dahil ang conduct disorder ng bata ay nagsisimula yan sa magulang. Ma'am, may nagtatanong po Yes, ngayon sa ating pong mga tagapanood kung pwede daw po bang ampunin na lang itong si Miming kung sakali po na naisin nila at hindi na po kayang alagaan itong may-ari. Yes po, actually, we are still sa assessment process po sa owner ni Miming and just to make sure na mapoprovide po lahat ng pangangailangan niya and hindi na po siya makakalabas ng bahay ulit. Ayan. Sige po, ma'am. Makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyo po para patuloy po naming malaman yung kalagayan po nitong si Miming. Maraming salamat. Yes, Maaari po, din po ba kaming bumisita dyan, ma'am, para naman makita po namin yung kalagayan po nitong si Miming Sure. at para naman po padala namin kung ano po yung pangangailangan ni Miming. Sure po, ma'am. No problem po. Apo, magpapadala po kami ng cat food para po dito kay Miming para naman po ay makabawi po siya sa kanyang lakas po. Opo. Thank you so much po. Maraming salamat din, Ma'am Edna Licristo, ang head volunteer ng Tabaco Animal Rescue and Adoption. Mga kaaksyon, matapos ang pangyayaring ito, agad ring umaksyon ang local government unit ng Santo Domingo, Albay at makakausap natin ngayon mula sa kabilang linya ng telepono si Vice Mayor Mark Aguas. Magandang hapon po, Mark, Vice Mayor Tol. Magandang hapon po, Ma'am Remy po. Apo. So, alam po namin, base din po sa nababanggit ni Ma'am Ednalyn, na talagang agarang pong nag-aksyon ang LGU Santo Domingo with regards po dito sa pangyayari. Kumusta po ba yung status nitong dalawa pong minor na involved po dito sa pangyayari? Opo, Ma'am Remy. Actually, yesterday, we were aware na may nag-post nga po na dalawang minor ng cruelty sa isang cat. Kaya pag-utusan namin yung police with the protection of the minors. Nagpadala kami ng MSWDO to assist para naman maproteksyonan yung welfare ng bata. Kaya ngayon, kagabi, initial na usapan, tapos bukas, mayroon daw magiging hearing kasi they will be subjected to a 6 months diversionary program because nga merong offense na nakuha yung minor na mga bata. Opo. Vice Mayor, sa mga ganitong sitwasyon, dahil meron na pong intervention or magsisimula na po itong kumbaga itong parusa po dito sa mga bata, pero syempre minor din po yung parusa dahil syempre minor din itong mga bata. Kayo po ba ay nakatutok din po sa patuloy po na improvement or anuman po yung development nitong dalawang bata? Ayaw po, because nga we always remind yung mga kaukulan ng authorities na pag minor po, always be cautious because nga miningatan tayong mga bata. Kaya bukas po, with the help of the PNP Children's Welfare Desk and the MSWDO, the barangay ng mga bata, barangay council ng mga bata, tapos
yung tabako. Yung kausap mo kanina po, Ma'am Remy, mayroon din silang to discuss kung ano pwede maging program para sa kanila during the 6 months program po. Opo. Dahil sa pangyayari ito, BM, dyan po sa inyong lugar, ano po ba yung papalakasing programa? Mayroon po ba kayong mga i-enhance na mga proyekto or programa para po sa mga kabataan na mas pa na malaman po nila? Ito pong patungkol sa animal cruelty, kung paano po ba alagaan yung mga hayop, ano po ba yung importansya ng mga hayop dahil po sa pangyayaring ito? Actually, mabiko na lang ako, Ma'am Remy. Sige po. Magiging ba yung nangyari? Siguro, bakit magiging eleksyon na nangyari na na-remind kita na may uga po kitang tigpapatupad na animal welfare law na nagapalaga sa sato yung mga alaga. Tapos, iyo nga po, Ma'am Remy, iyo pa yung ordinance may tungkol sa mga sa stray dogs na reminding all dog owners to be responsible na dakul nga din na diskwit sa motor, pinakakagat. Actually, nakulo po ang ngunyan ng case nakagat ngunyan. Kaya siguro po, we will implement na naman strictly yung sa stray dogs. Kaya, nangyari bako dogs, cat, stray cat man nangyari naman sa salvation. Kaya we will remind all the barangay official to check and ilingon kung may mga stray animals dyan para may iwasan po na maabuso so mga hayop na nagbabarag-barag po dyan sa mga gilid ng barangay. Opo. BM, Mark, alam po namin na busy po kayo ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa LGU Santo Domingo. Sige po, thank you po sa time po, Sis Remy po. Maraming salamat, Tol. Eto mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating satellite office. Pero bago yan mga ka-aksyon, eto paalala sa mga kabataan, huwag niyong paglaruan yung mga hayop, yan man ay mapapusa, aso, or kung ano pa man na nakikita natin sa kapaligiran dahil yan ay may buhay. Hindi lang tayo mga taong may buhay, kundi pati mga hayop na nilalang ng ating poong may kapal. Mga ka-aksyon, samantala dumako man tayo sa ating satellite office sa Caloocan City. Kasama natin si Sir Alvin Martinez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Magandang hapon po, Sir Rex. Good afternoon, Ma'am Remy, at sa mga nanonood po at mga nakikinig po. Opo, kumusta dyan sa Kamaynilaan? Maulan po ba? Maulan, pero walang tigil ang ating serbisyo, Ako Bicol. Ayun. Yun ang pinaka-importante, maulan man or mainit, umaaraw, dire-diretso ang pagtulong natin sa sa ating mga kababayan. Eto sa Rex, kasama mo ngayon si Colleen Johnson, 53 gulang at 53 gulang, yan, taong gulang, at kanyang hinaing ay ang naudlot nitong gamutan para sa kanyang sakit na natamo sa kanyang kaliwang mata na naging dahilan ng tuluyan nitong pagkakabulag. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Colleen. Magandang hapon po. Lalaki pala ito si Tatay Colleen. Lalaki po. Opo, lalaki po. Pasensya na po, Tatay. Pangalan niyo po, pambabae, pero lalaki po kayo. Kumusta po kayo ngayon, Tatay Colleen? Ito po, medyo di na po makakita yung kaliwang mata ko dahil sa sakit na nakuha ko. Yung kaliwang mata niyo po, hindi na po nakakakita. Hindi na po. Kumusta yung kanan? Okay po naman yung kanan. Ayun po. Nakakita pa naman po. So, importante, meron pa po kayong paningin, Tatay. Kailan mo po natamo itong sakit sa mata niyo, Tay? Nagsimula ito noong 2019 pa po. 2019. Opo. So, mag-4 na taon na po kayong nahihirapan po sa paningin. Opo. Opo. So, 2019 at hanggang ngayon po, yan po yung pinoproblema po ninyo. Gaano po kayo naapektuhan, Tatay, na hindi na po balanse or hindi na po tugma yung paningin po ninyo? Unang-una medyo mahirap po. Tapos hindi na po ako makapagtrabaho dahil apektado yung paningin ko. Saka namamaga siya. Kaya mahirap po sa akin na hindi po makakita yung mata. Ano po ba tayo yung dati nyo pong trabaho at ngayon po ba nagtatrabaho pa rin po kayo? Wala na po. Dati po akong security guard noong 2009 po hanggang 2019 ako. Opo, dati po kayong security guard. So yan din po ba yung rason kung bakit natigil po kayo sa trabaho? Opo. Dahil simula nung mga 2019 na yun, kung makakaramdaman yung mga
ano sa mata ko, yung hindi na ako iba-iba ng paningin ng mata ko. Opo. Silaw na silaw. Opo, kasi tatay, ang pagiging security guard, aside po sa dapat lagi kang handa, maayos pang yung, kumbaga fit to work, dapat yung mata nyo po ay dapat malinaw kasi tagapagbantay po kayo ng mga edipisyo, opisina, kagamitan, di ba tay? Opo. Opo. So, yan po ba tay, ay napatingnan nyo na po sa doktor? Opo. Tuloy-tuloy po ang pag-check up ko rito sa sa East Avenue Medical Center. Nga na marami silang unang nag-diagnose sa akin na meron akong lupoma. Tapos nung na ako laboratory yung OCT, doon nakita naman doon na wala akong lupoma. Pagkat mayroong ugat na namamaga sa yung dalawang mata ko sa left side na mamaga. Kaya ni-refer nila ako sa heart center for PC radiogram. Doon naman nakikita na wala namang para yung yung ugat sa mata. Mm-hmm. Opo. Tapos ngayon, ni-refer na naman ako ng S Avenue sa heart center ulit. Dahil sa nakikita nung ng doktor ng heart center, mayroon akong dalawang ugat na dapat malagyan ng para yun. Dahil yun ang dahilan ng pagkukulat sa mamaga ng mata ko. At hindi makakita dahil kailangan lagyan ng para ang dalawang ugat. Opo. Tatay, nababanggit nyo po na tuloy-tuloy naman po yung pagpapacheck up ninyo at meron po kayong mga kailangang gawin para po ay maging maayos yung paningin po ninyo. Ano po ba yung rason? Bakit po natagalan? Bakit hindi nyo po maisumite yung iyo pong sarili para po magawa po yung dapat gawin? Nung panahon kasi nung 2019, pumasok na rin yung COVID-19 noon, 2020, kaya natigil din ang noon, ang ka-check up ko po. Opo. Meron po ba kayong asawa at mga anak, tay? Meron akong anak isa, asawa ko, patay na po yung asawa ko. So byudo na po kayo, tay. Ito po bang Opo. mga anak po ninyo, nag-aaral po or meron na po mga kanya-kanyang trabaho at pamilya? May trabaho na rin po. May Wala mga pa pong trabaho. pamilya, asawa, yung anak ko po. May mga trabaho tayo. So paano yan? Natutulungan din po ba kayo sa inyong mga gamutan? Opo, tutulungan naman po ako. Ayun. So may katuwang po kayo. Ilang taon na nga po tayo yung anak po ninyo? 27 years old po. 27 years old. May trabaho na din po at pamilya? May trabaho po, pero wala pang pamilya. Wala pang pamilya. So, ngayon po tatay, sabi nyo nakakatulong naman. So, pero, bakit po kayo lumapit sa Ako Bicol Party List? Ano po yung pinakakailangan nyo, tay? Dahil po sa malaking halaga po na kailangan para po ako maoperahan po, ma'am. Ayun. So, malaking halaga ang inyong pong kakailanganin para po kayo ay maoperahan. Opo. Opo. Eto po tatay, para sa maaring asahan yung tulong mula po sa Ako Bicol Party List, balikan natin si Sir Pogi Albin Martinez sa Rex. Magandang hapon sa muli. Good afternoon ulit, Ma'am Remy. Ayan, Sir Rex, napakinggan nyo po yung pangangailangan ni Tatay Kulin. Ano po ba yung maaring tulong na maibigay po ng Ako Bicol Party List para po kay Tatay Kulin? Yes, Ma'am Remy, no? Kanina kakwentuhan ko ni Sir Colin dito. Sinasabi niya sa akin ang background niya at siya wala nga lang ang trabaho at yung kanyang nag-iisang anak na babae, yun ang nagtatrabaho, yun lang ang sumusuporta sa kanya. Ngayon, upon checking the quotation from Philippine Heart Center, at nakita ko rin yung diagnosis niya na parang may problema doon sa kaliwang mata at medyo hindi na nga siya nakakakita. Pag hindi kasi natin nasolusyonan ito, Ma'am Remy, baka tuluyan ng maging bulag yung kanyang kaliwa, no? Na mata ni Sir Colin. Ngayon, upon checking dun sa kanyang quotation, nakita ko malaking ang halaga ang kailangan. Kaya, dali-dali, ora mismo, pumunta tayo sa Ako Bicol Party List Office sa Kongreso at kay Congressman Saldico. At siya ang naging dahilan kung bakit agad-agad, ora mismo niyang inaprubahan
ang 100,000 piso na worth na GL na ibibigay kay Kuya Ayun, Oliver. 100,000. Pero nasa magkano ba yung kakailanganin sana ni tatay? Ganon din kalaki or sobra pa yan? Actually, meron pa siyang kulang pero tingin ko masusolusyonan na ni Sir Colin yung dahil doon sa binigay nating 100,000 Opo. GL. So, Tatay Colin, napakinggan niyo po si Sir Rex. 100,000 Opo. worth of guarantee letter po ang inyong matatanggap para po sa iyong kakailanganin para po sa operasyon. Ano po yung masasabi niyo, Tatay Colin? Ako po'y nagpapasalamat sa malaking halagang binigay sa akin ng Ako Bicol Papiles, kay Congressman Saldico, kay Congressman Jill Bungalon, kay Sir Rex Martinez, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa akin. Opo. Meron na din po ba kayo, Tatay, ng mga ibang nalapitan bukod po sa Ako Bicol Party List? Meron na rin po, naglalakad na rin po ako. Opo. Pero so far, yung Ako Bicol po, yung may pinakamalaking naitulong po sa inyo, Tay? Opo. Opo. Sa Ako Bicol po, talaga hindi kanila bibiguin pag ikaw ay lumapit sa kanila para umingin ng medical assistance po. Opo. Kasi tayo, yun po yung pinaka-objeto ng Ako Bicol Party List na mabigyan po ng tulong ang ating mga kababayan hanggang po sa, to the extent, kahit yan po ay malaki man o maliit, basta wala po kaming inaayawan, wala po kaming pinapauwi na luhaan. Lahat po ay gagawin ng Ako Bicol Party List para po ay makatulong po sa inyo, Tatay. Mabuhay po kayo, Tatay, at panalangin po namin na gumaling na po itong mata nyo para naman po ay mas lalo po maging malinaw ang inyo pong paningin at syempre para makita nyo po yung kagapuan ng katabi nyo po dyan, si Sir Rex. Apo. Maraming Ay, salamat talaga, din. Very Apo. good. Maraming salamat, Sir Rex, sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa National Capital Region. Salamat, Ma'am Remy, at sa buhay po. Ako Maraming Bicol. salamat po. Ako Bicol Partiles, Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, Sir Rex Martinez, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Maraming Sa salamat medical din po, assistance na Tatay binigay niyo Colin. po. Yes, you're always welcome po. Mga kaaksyon, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ang agarang pagtugon sa inaing ng pamilya ng isang OFW sa Thailand na nasawi matapos mahulog mula sa 23rd floor. Abangan po ninyo yan, mga kaaksyon. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing undok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, balikan muli natin ang hinaing na idinulog sa ating programa nitong nakaraang linggo lamang matapos mahulog ang isang OFW sa Thailand mula sa ika-23 palapag ng kanilang tirahan. Dahil rito, ora mismo tayong umaksyon at naiuwi na ang mga labi sa tulong ng Department of Foreign Affairs. Ang buong istorya panoorin natin sa ating Tabang Ora mismo update. Gaano nga ba kalalim ang itinatagong lungkot sa bawat ngiti at halakhak? Paano nga ba masasabing nalulunod na sa bigat ng damdamin ang mga minamahal natin sa buhay? Maaalalahanin, mabait, responsable at magaling na guro sa kanyang mga estudyante. Ganyan ilarawan ni Ruel ang kanyang kapatid na si Wilfredo, na 3 taon ang guro sa isang eskwelahan sa Thailand. Ngunit alas 10 noong ika-26 ng Agosto, isang nakakagimbal na balita ang gumising sa pamilya Mandani. Isang Pinoy sa Thailand patay matapos tumalon mula sa ika-23 palapag kasama ang kanyang kinakasamang Chinese national. Pinaniniwalaan ng kanilang mga pamilya ay labis ang naging depresyon ng magpartner. Ano ba yung pinagdadaanan nitong kapatid mo? Hanggang ngayon po hindi po kami maniwala sa mga nangyari dahil po meron siyang anak. Pero po meron siyang mga signals or senyales na siya ay may depression po. Na nagsasabi po siya sa mga kamag-anak namin, sa mga kapitbahay namin at sa mga kakilala niya dito na gusto niya nang umuwi. Kaso lang nga po dahil sa hirap ng buhay at pamasahe at obligasyon niya, kaya hindi niya lubusang buong puso niyang umuwi dito. Ngayon ba, yung labi ng kapatid mo nasa Thailand ba? Nandun pa, pati yung mga personal na gamit. Sino ba yung nakakausap mo sa pagpaproseso ng mga dokumento para makauwi ng Pilipinas itong labi ng kapatid mo? Marami na po kaming nilapitang ahensya, pero po wala pong malinaw na step-by-step procedure kung ano po yung ginagawa po nila. Eto Ruel, para kayo ay ora mismong matulungan. Nasa kabilang linya na ng telepono si Undersecretary Eduardo De Vega ng Department of Foreign Affairs. Magandang hapon po, Yusek. Una sa lahat, dahil kung abot sa pamilya yung aming pakikiramay sa pagkamatay ni Wilfredo C. Mandani Jr., no? Napaabot na sa amin at kaya gumagalaw na yung ating embahada sa Bangkok, no, para mauwi na agad. Ako mismo, hawak habang kausap ko kayo, hawak ko kayo ng papel na nagbibigay ng otorisasyon para sa na gumastos para mauwi na yung kanyang labi. So kailan po natin maaring asahan or schedule ng pag-uwi po nito dito sa Pilipinas?
next week, September 10. Yusek, maraming salamat po sa inyo pong panahon at oras. Okay. Yes, Papalos. Salamat. Maraming salamat po, Yusek De Vega. So, ayun. At tulad ng binitiwang pangako ng DFA, nitong ika-10 ng Setyembre ay naibiyahe na mula Thailand, pauwi ng Maynila ang mga labi at kinaumagahan ay ibinyahe na rin ito papuntang Legazpi. Sa daan ay makikita ang labis na hinagpis ng ina ni Wilfredo na si Rowena. Kwento ni Ruel ay ilang araw nang hindi nakakakain at nakakatulog ang ina dahil sa labis na lungkot nito. Dito na bumuhos ng tuluyan ang luha ni Nanay Rowena habang yakap-yakap ang kahon kung saan nakasilid ang abo ng anak. Nangihina at nanlulumo man ay kinakailangan na ni Nanay Rowena na tumayo at maglakad upang tuluyan ang maiuwi sa kanila ang labi ng pinakamamahal na anak. Na hindi lang isa, kundi dalawang taong mahal namin at mahal na mahal kami ang nawala. Pero siguro hanggang doon na lang talaga yung buhay nila, na yun na din yung ginusto nila. Na ngayon, na dahil nangyari na, ang pinagdarasal na lang na pamilya namin ay for their soul to be at peace, to be with God. Congressman Zaldico, kay Yusek De Vega of DFA, maraming salamat po. Sana marami pa yung katulad yung mga tao na magsisilbing kamay, nayayakap sa mga taong katulad namin, magbibigay gabay at gagawa talaga ng aksyon ora mismo para makatulong sa mga katulad namin. Maraming salamat. Sa paggunita ng Suicide Prevention Month ngayong Setyembre na may temang Start a Conversation, isang paalala ang aming nais iparating sa inyo. Gaano man kasalimuot ang buhay, gaano man kabigat ang iyong problema, ating tandaan na hindi kailanman solusyon ang pagkitil sa sariling buhay. At bigyan natin ng oras ang isa't isa upang kumustahin at kilalanin. Dahil sa isang pangungumusta, maaaring nakakatulong ka na sa iyong kapwa. Yan, sa muli nakikiramay kami sa pamilya nitong magpartner at syempre napakahirap sa puso at isipan ng isang ina na mawalay at mawala ng isang anak, lalo na matagal na panahon silang hindi nagkita at nagkasama. Mga kaaksyon sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kaya naman po ay nasa Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Coast Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan, mga ka-aksyon.
Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaaksyon, ilang araw na lang, 98 days to go at Pasko na! Advance Merry Christmas mga kaaksyon! Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat